guys, magandang hapon sa inyo lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, bali update tayo ngayong araw kung ano yung laging accomplishment natin para sa ating project. Samahan nyo, tara. So, today guys, bali yung ginawa nila kanina, pinuusap po nila yung ating hagdan dito. Bali nabuhusan na po natin lahat hanggang sa taas, and then dito sa baba, may naiwan tayo. Bali, tatambahan pa yun ng lupa, and then poploringan na rin natin. So, yun guys yung ginawa nila ngayong araw. And that's dito guys sa loob. So tinapos lang nila ni Kuya kanina yung bintana rito. So nagpalitada. Ayan, so kinantuhan na pala kung dilig na eh. Ayan, so kinantuhan na yung ating bintana rito para makapita na naman sa loob. Ayan, so bali dito guys sa kwarto dito. So madilim eh. At patapos na po. Ayan, tapos na siya. Ayan. So yun lang guys, bali yun lang ginawa natin ngayong araw. So nagbuhos tayo ng hagdan. So yun guys, bali update ko lang kayo ngayong araw kung ano yung naging accomplishment natin para sa ating project. So mga di pa plasan to subscribe, sana guys supportahan yung channel ko. I-click notification bell para i-click sa aking bago. Hanggang dito lang muna and see you in my next vlog. Thank you.